Pagkandado ko maato ti aso, ngin una ikon ani Jerry nga ikandado. Kinantaman tatano, makawar ka ba? Mapay, nagwapo ah. Nga pa na nag-shopping. Ang galing surat. Kaya doon sabi papanam, apay nagkagbot ka, apay papanam. Apay nagkagbot ka, papanam mouth. Siguro, dadagar night swimming, bidagi babarkada ko, nagbayag na mo, oray na ti-chat gani, kada tawag da ko, nagbayag da. Apay di na kahit isurat. Pang-friends lang nga dyan, si kanila. Dati outing mo susurot ka ah. Friends lang nga rod, ang mga day reunion med, elementary, classmate ka di elementary. Kitsu ah. Friends. Pwede naman, makatulog pa yan. Balang, oray. A few moments later. Ne. Wala man na, papanam na ato, nakatulog, mitel. Na kahit isurot ah. Paguray man. Saktunan sa, adan sa tinagatang kuting ako ka. Adan sa tinagatang ko nga kandado. Pagkandado ko maato ti aso, ngin una ikon ani Jerry nga ikandado. Namikot isurot di swimming na. Kumantay alain aji ko ha, aji kawar. Ikawar ko man langin, ano nga makapanawin. Ni awanin, nakaturugin na namauray gaji kakaduanan. Aguray ka man? Tano di ka makapanawin. Tano nga makapanaw sunan. Ikawag ko di sa kanan, tano nga makapanawin. Bagbago pa ati ko ha, tulbikin kandado. Kaman na babae. Bago pa ito ikaw. Sakto nga, ginatang ko pagkawar ti aso. Sinaman pala ti, yung una may kawar. Kinantaman tatano, makawar ka ba? Agliming na manta, aluanan na tanong na makita. Kita lang nun yung reaksyon na nga ko nga nakawaran di sa akin. Hello? Ayun yun. Nakatulog ka. Kuya naman ako. Kung ano lang sapatos na lambit. Nagkikita tayo at lang nato. Wait. Nega shitay. Apay nakakagkara! Nakapapanak na! Aray ko! Painggan gago na mo tayo! Aray! Agdama ka na na eh! Hoy! Kasi mo din eh! Nakapanak magtawag din na kung ano pamit na aray ko. Nagsakit ako! Tugot na gaminin na. Kung ikaw mabalay, reunion, elementary, adi tayo, elementary nagka-college ka! Nakitugot na kung ay lukat ata. Nagsakit sa ako na dapat pala aruray ako na mapanawan ng tao! Namikit itugot, tapos nakataanan, madikit na. Nagkat na ka at pingas-pingasit tagong mo. Kita ka. Ano mo may katata, do'y tugot na, ikatay. Nyamit din nagsakit sa akin kapag tindalo na iyan niya matutrip mo. Pingas-pingasit tagong mo. Ang gusto mo. Ikaw naman na rin! Itugot. Ikaw tawag din na Ne! Parawan ka kong ne! Tapos. Karen! Tugi! Ito tagong mo. Kita Karen! Tamon. Ito naman din eh! Ano ba na na eh? Nagsakitin na kalablabaga siya sa akin ko na eh! Paganin kan?
Ito na pa pala ka rin. Panganin gagaro din.